Magandang araw po. Andito po ako ngayon sa Turbina sa Calamba, Laguna. So dito po kasi normally ito yung stop area ng mga bus galing ng Metro Manila going to south, especially po sa Batangas and then Quezon Province, and then almost yung mga bus company na nag-ooperate sa Metro Manila going to Bicol, dito rin po nag-stop. May pick up area po sila dito. Dito po sa Turbina, yung prominent bus company na actually may sarili silang terminal dito is yung DLTB, and then yung Peltranco Bus Terminal po, and then yung Jackliner po. Although yung Peltranco terminal dito nag-ooperate pa rin siya, pero iba-ibang bus company na po yung pumaparada dito. So like yung Japs na papuntang Batangas, sa Peltranco bus terminal po sila nag-stop, and then nag-iintay ng mga pasahero. And then sa Jackliner naman po, kasama na po yung Jamliner. Dito po, I'm not sure kung nabili na ng Jackliner yung Jam, pero sabi nila nabili na daw po yun. So dun din po sila nag-stop. So kung papunta kayo ng Batangas Grand Terminal, Batangas City, so pwede doon po kayo maghintay. And then kung hindi naman kayo nagmamadali, pwede naman kayo sumakay dito sa Jobs na galing Calamba mismo. So diretso na rin po siya ng Grand Terminal, and then diretso na rin po siya ng Batangas Pier. And then yung mga papuntang Quezon Province naman po, so normally nag-stop po dito yung mga bus company na papuntang like sa Bontoc Province, and then Ginayangan, San Andres. So halos dumadaan sila dito, and then nagpipick up din po sila ng mga pasahero, lalo na kung hindi naman po peak season. Pero kung peak season po kasi like yung mga holidays, mahirap pong sumakay dito kasi pagdating po ng mga bus company halos puno na po dito. So hindi po siya advisable na dito kayo maghintay ng mga pasahero, even po yung going to Batangas and then Bicol Province. Pero na lang po kung nakabook kayo like sa DLTB and then sa ibang bus company, so okay lang po yun kasi kumbaga may nakalaan na pong upuan para sa inyo. So kung uuwi kayo, kampante kayo na makakaupo kasi meron na pong nakalang seat para sa inyo po. So kung hindi naman po kayo nakabook and then season, yung peak season po yung araw ng biyahe nyo, hindi po advisable na dito kayo maghintay sa Turbina mismo. And next po natin yung mga biyahe po ng modern jeepney dito. So dito sa may harap po ng 7-Eleven, dito po naka-terminal yung papunta ng yung Sintros Transit na nag-ooperate papuntang Alabang. Actually meron din po siya sa mismong sa Calamba. So paglampas po tayo ng SM Calamba, so meron din po silang terminal doon. Pero dito po kasi katulad po nakita nyo, meron pong mga modern jeep dito na biyahe papunta ng direct mismo sa Alabang. And then sa mga jeep naman na may terminal dito is yung papunta ng Balibago Complex. So dito rin po yung sa may gilid ng 7-Eleven. So via expressway din po to. So kung pupunta kayo ng Balibago Complex, nandito lang po yung sakayan. And then sa UB Express naman po, so doon po sa may gilid ng Peltranco Terminal, lumang Peltranco Terminal po, nandun po yung sakayan ng mga UB Express papuntang SM Palapala sa Dasmariñas, Cavite po. So pero yung biyahe po dyan, actually kung nagmamadali kayo, kung galing kayo ng bandang Santo Tomas, Tanawan, dumiretso na lang po kayo ng SM Calamba kasi parang chance passenger lang po kasi yung lumalabas na naghihintay ng pasahero dito. So naranasan ko po yung
maghintay dito. Sobrang tagal po. Kasi kung 5 lang yung kulang galing ng SM Calamba, so 5 lang yung makakasakay, so maghihintay na naman kayo ng chance nyo na makasakay sa susunod na trip. And then katabi naman po is yung papunta ng Tagaytay, so via Santa Rosa exit siya Nuvali. So paakyat na po ng Tagaytay Public Market, diretso na po siya ng New Olivares Tagaytay, sa malapit po sa Land Bank branch. Pero kung magmamadali po kayo, so hindi po advisable na sumakay kayo dito kasi madalang po kasi yung pasahero. So pag-stay ko dito ng almost 2 hours kasi naghintay nga po ako ng papuntang SM Palapala. Sobrang tagal po ng alis nila. Actually nung umalis kami hindi pa sila umaalis. So kung papunta kayo ng Tagaytay, advice po sa inyo, mag-jeep muna po kayo papunta ng Balibago Complex. And then pagdating nyo ng Balibago Complex, yung sakayan po nito yung katulad nung nabanggit ko dun sa may gilid ng 7-Eleven. So pagdating nyo po ng Balibago Complex, mag-jeep na lang po kayo. Bakit ng Tagaytay sa may Victory Mall yung terminal po nila. So mas mabilis po yung mga biyahe nun kasi mas maraming pasahero. And then yung mga jeep naman na dumadaan dito normally hanggang SM City Calamba lang, galing ng Tanawan, Lipa, ni Santo Tomas. And then yung vice versa naman po, ganun din, papunta naman ng Lipa, and then Santo Tomas, Tanawan. So yun po yung mga jeep na dumadaan dito sa Turbina. So ayun lang po. So kung may mga katanungan kayo, ask nyo lang sa comment section and then try po nating sagutin. Regarding po doon sa mga biyahe sa mga bus going to Bicol and Quezon Province, the best po is check nyo yung mga Facebook page nila. So ilalagay ko po siya doon sa description, yung mismong Facebook link nila, para ma-check po nyo, para madali nyo po siyang malocate. So salamat po ulit sa panood.